We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babak Santa Maria using the glass for the... Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeeming himself. The hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Tingnan yun. Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Barhay na Banggi, Bicolandia. Isang malupit na araw na naman ang inaasahan dito sa inyong paborito. Ang inyo na Ako Bicol Cup Sorsogon hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Welcome sa Day 9 ng inyong Ako Bicol Cup Sorsogon. Nandito tayo sa loob ng Encinas Municipal Pavilion sa pinakamaukol na bayan ng Sorsogon, ang Gubat. Tayo po ay siyempre nagpapasalamat kay Mayor Ronel Nono Lim at mga kasama sa LGU ng Gubat. Ganon din po siyempre sa butihing governor ng Sorsogon na si Gov Boboy Hamor. Again, maraming salamat po. At mapapalaban ulit ang home team na Gubat mamaya. This time kontra sa kalapit na bayan na Barcelona. Pero mamaya pa po yan ano. Ito na muna ang Bulan at Matnog ang magigit-gitan sa ating unang laban. Yes, the high-flying Christopher Hubilia will be going up against the high-scoring Cyril Gonzalez ng Matnog. Ako po pala si kapartner na Morgan, kasama ang aking kapartner dito na si Coach Paul Sepe. Coach Paul, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi Kapa Morgan and magandang gabi po sa lahat ng Sorsogano na nandito ngayon at sa lahat ng ating mga manonood. No, this is a very exciting ball game. Ito magandang laban, very much Kapa kung tutuusin at titingnan mo sa kanilang mga line-up pa lang. Pero itong Bulan coming from a loss against Irusin on their last outing. Ano kaya ang kanilang ipapakita dito? At ito namang Matnog wins against yung home team na nagubat nung nakaraan nilang game. So tingnan natin ito ang magiging resulta ng larong ito dito sa ating first game. At wag na natin patagalin of course. At ibigay na natin ito sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. This is your day 9 of your Ako Bicol Cup Sorsogon. Brought to you by Congressman Saldico ng Bicol Parties. Natanggal na kasunod. We welcome you everyone inside the Gubat Sports Complex. Our double header match shot and our elimination round bottom. Our first game will be happening. Bulan versus Team Matnog. And for the first fight of Team Bulan. Jersey number 1, Warren Carr, on Rubanez. Jersey number
At ito na nga po ang ating unang match-up for our doubleheader for our Day 9 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Ang laban ng mga taga-Matnog at mga taga-Bulan. At ayan, inayos muna ng ating referee na si Referee Inday ang posisyon ng bawat koponan. At ayan, mapapansin mo, Coach, bago yung sentro ng Bulan. Yes, partner. Itong si Drextoles Reyes, bagong association nitong Team Bulan dito, partner. Oo. At again, ayun. Yeah. Unang possession pa lang nitong mga taga-Matnog. Cyril Gonzalez going strong to the basket, partner. But he got fouled. Sino yung natawagan ng foul? That's Cuballes. Mark Cuballes Yeah, for Team Bulan, number 1. So ito yung kasurog best player of the game natin sa kanilang last outing against the home team Gubat. Yes. Itong si Cyril Gonzalez. Yes, At ayan, partner. nakuha niyang maipasok ang unang free throw. At pasok din yung pangalawa. Yes, partner. Pasok yan. At speaking of Cyril Gonzalez, he scored 30 big points on their last game against Gubat, partner. So, tingnan natin kung talagang pagdating sa scoring ay makukuha niya pa yan dito sa game na ito. At siya nga yung nag-umpisa ng scoring dito sa ball game na ito. And nakita natin yung unang failed attempt itong si Dolos Reyes. Mukhang may jet lag pa ang batang ito. He stands about 6'8". Nako, masyadong matangkad ang legitimate big man itong mga taga Matnog. Cobilla gets hacked but didn't get the foul. Malinis yung block na yon. Fajardo misses. But there you go. That's Drex Delos. Sino yun? Christopher Hevilla for the cleaning of the mess. So that's the first two-pointer of Cobilla. Gonzalez penetrates, nakita sa ilalim si Ariston using the board, and yes, galing sa baseline, ano? Yes, Galing. good cut on the part of Ariston, partner, on that play, and good recognition on the part of Cyril Gonzalez on passing it to Ariston, partner. So I think dahil first time ko makover itong si Gonzalez, I think he is not just a good shooter but a good passer as well. Yes, partner, he played for UP Fighting Maroons, Ay, and kaya naman. he played as a point guard there. So talagang maganda ang foundation nitong player na ito. Oo. Ngayon naman, Pardo, hindi makuha yung rebound. Sabi ni Gonzalez, sandali. Antayin ko yung mga kalaban ko. Gets the screen from number 4. Tumira sa labas. Medyo malakas yung tira. Ayan na si Kenneth Sabio using the left hand. Yes. That's the first two-pointer of Kenneth Sabio. So tied po tayo at 7:58. Ariston with the ball sa right wing. Nakawala ang bola. And mapupunta ito sa mga taga-Bulan donning the white and blue jersey. Samantalang yung mga taga-Matnog ay yung matingkad na kulay dilaw. Yes, partner. And speaking kanina of Kenneth Sabio, nung last game nila, although they came up short, partner, he gave 22 big points for Team Bulan on that game. Yes, that's a big game for Kenneth Sabio. Sabi ko nga pagkatapos ng game, sabi ko, that's your big game. O nga, sabi niya, sayang. Ayun patuloy ang scoring dito para kay Cyril Gonzalez. Yes, ay kaapat dito kay Cyril Gonzalez dito sa ating laro, partner. Oo, and that shot was challenged by Kenneth Sabio, pero yun na nga ang sinasabing good defense but better offense. Ayun na naman, napunta sa kanyang bola. We're talking about Cyril Gonzalez. Slowing it down, binigay kay Espinido. Espinido sa ilalim. Oy, easy two. Over the 6'8" guy na si Drex De Los Reyes. That's Jamir Eligado, partner. Also, Oo. a native of Tarlac, if I'm not mistaken, naglalaro dito for Team Matnog, partner. Oh, Isa din tong guest player nila, partner. Talaga? Si Jamir Eligado. kaya pala iba din yung galawan. So nakakalamang na po ng 4 itong mga taga-Matnog kontra dito sa mga taga-Bulan. Again, Bulan came from a loss. Yung masakit na pagkatalo nila kontra Irosin. Yes, partner. And ito namang Matnog ay pangalawang outing pa lang dito sa ating elimination round o dito sa ating liga.
At una silang nakapanalo against the home team na Gubat. Cubalias cannot hit the pot. So yung sinasabi nga natin na nung game nila against Irusin, itong Team Bulan, napaka-championship atmosphere Atmosphere, noon, oo, partner, no? So tama. talagang Yung live viewers natin noon, Oo. umaabot ng 14K sa Facebook. Cyril Gonzalez skips and makes a floater, pero that was heavily guarded. That was in heavy traffic. At ayan, Hubilla against Gonzalez. Binigay na kay Cubalias, balik kay Hubilla. Hubilla dumiretso! Tumira using the board, and yes! What a shot by Christopher Hubilla. That's the first 2 points ito ni Christopher Hubilla, pero tingnan mo naman yung first 2 points ni Hubilla, partner, talagang pinahirapan siya doon. I think that's the second. I think that's the second. That's the second. Kasi yung follow-up yung niya tip-in kanina. niya, yung tip-in Oo. kanina. Oo. And what a lob from Cubalias to Kenneth Sabio. So, tied ball game tayo, ha? 8-all po tayo, mga kasurog. Talaga, iba pagka ang gumagwardiya sa'yo ay higante. Hirap doon na makaposisyon ng maayos itong si Jamir Eligado. Oo, talagang kitang-kita yung height disparity nito ni Elegado at ni De Los Santos. De Los Ito Reyes. si De Los Reyes, Oo. ito si De Los Reyes, partner, stands at 6'8". And he's only 19 years Oh, old. 19 years old. Saan ba siya lang naglaro to? ng mga malalaking liga? He played for National University Nazareth School Oo. nung high school siya, at he played for if I'm not mistaken, Batang Gilas, naglaro din ito dun sa Batang Gilas partner. So malaki ang aasahan natin sa batang ito dito sa larong ito. And battling for the rebound, Fajardo and Eligado. Eligado conquers it and with a 2-pointer. Alright. Cubalias now nagbibigay ng signal for a play. Balik kay Cubalias ang bola galing kay Hubilla. Fajardo working sana on the paint pero binalik kay Cubalias. Cubalias! Ayun na nga, sabi ni JV Salvedar, and 1. So itong si Cubalias is also at work as early as now dito sa kanilang laro. Good patient on the part of Cubalias, partner, on that play. Hindi siya masyadong gigil. Oo. Although nandun nakita natin yung intensity, yung focus niya sa kanyang gagawin, pero hindi yung tipo ng gigil na mawawala ka sa hulog o sa ayos. Focus, no? Oo. So tingnan natin kung yung mabubuslo ito ni Mark Cubalias. Okay, so Marco Ballos completing the 3-point play opportunity for Bulan. And I guess right now they're leading by 1. So nasa mga taga-Bulan na po ang kalamangan. The number 3 guy fired pero di pumasok. Cubalias na naman. Nakita si Kenneth Sabio. So Kenneth Sabio meron ng 6 points dito sa ating first quarter. Ito din talaga ang energy guy nitong Team Bulan, partner. Aside from Hubilla, itong si Sabio. Oo, Eligado to the corner, number 3 na si Gata. Oops, kabuhol ball doon. Gonzalez. And the Pinoy step, wala. Muntik na niyang maagaw yung bola kay Hubilla, pero the ball went out of bounds. That was knocked out of bounds by the yellow guys. Yeah, it will be Bulan's basketball. Cubalias acting as the point guard for Team Bulan. Bustillo, bagong salta. Merong foul away from the ball. Hamuragan is also at work now for Team Matnog, and mukhang nakakuha siya ng foul dito sa malaking mama na si De Los Reyes. Kaya papalitan muna ang bagong big man ng Bulan na si Drex De Los Reyes, nitong si number 29 na si Gigantoka, Ruel Gigantoka. And right now it's number 8 for Matnog, Graida.
to Gonzales, to balik kay Graida. Graida fakes, pumps up, nope. Hamuragan for the rebound. Gata for 3, wala. Nakuha ni Iligado using the baseline. Oops, in and out. Nakuha pa rin niya yung rebound at mukhang napasabit doon si Jubilia. We will see kung si Jubilia nga ang tatawagan ng foul. At yun na nga. Christopher Jubilia will be called for the foul. First foul nitong si Christopher. At mapupunta si Iligado sa free throw line. So tingnan natin partner itong free throw ni Iligado. Kung maibubusto niya with 3 minutes and 32 seconds remaining sa ating laro, no? Lamang ng 3 itong mga taga-Bulan dito. Oo, para maging close uli yung laban. By the way, yung number 35 na si Buhion. Yes, partner. Very exciting player ito. Oo, the cold-blooded Buhion is or replaced Cobales. That's for Bulan. Pasok yung unang tira ni Iligado, pero sabi ni referee Inday, isa pang tira. Okay, another chance for Iligado. So ipinasok na niya yung pangalawa. So yan ang pang-anim na puntos nitong si Jamir Iligado. At yan, isa na lamang po ang kalamangan ng mga taga-Bulan, 13-12 at 3 minutes 25 seconds. Nalalabi Kenneth Sabio to Buhion to Bustillo. Binigay kay Christopher Jubilia. Ginugulo ni Iligado. Swing set to Bustillo, to Kenneth Sabio, pero Kenneth Sabio was good defense, partner. good defense on the part of Matnog. Yes. So 2 seconds on the shot clock. Tingnan natin kaya makakatira dito itong mga taga-Bulan, partner. Oo. Medyo mahirap pero kailangan nilang itira to. Jubilia fires. Hindi tumama sa ring kaya that will be a violation. Yes, 24-second violation. So maganda pinapakita when it terms to defense itong mga taga-Matnog, partner. Sabi ko nung nakaraan, it could be this Matnog team could be a dark horse in this league, partner. Talagang maganda ang sistema at maganda ang linalaro nitong mga batang ito dito sa ating liga. Kung may sistema, ibig sabihin may preparasyon yan. At may preparasyon din yung Rex Gata hitting corner 3 for Team Matnog. Kaya ayan, lamang na po sila ng 2 kontra sa mga taga-Bulan. Sabio. Buhion. Nanakawan nitong si Cyril Gonzales who finishes with the left hand. That's the 6th point of Cyril Gonzales dito sa larong ito. So lumalamang na ng 4 ang mga taga-Matnog as we reach the 2-minute mark of our first quarter. And right now we have a report mula kay Mabel Echegoyen. Mabel, pasok! Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Sinabi ni Coach Loren ng Team Bulan sa aming pregame interview na napansin niyang kulang sila sa big man kaya mayroon silang bagong import na si Drex De Los Reyes. Si De Los Reyes ay nakapaglaro na sa UAAP NU Bulldogs, Gilas Pilipinas 18 under, NBL 19 under, Pilipinas Super League CBL 25 under at committed na sa Mapua para sa NCAA. Bukod sa kanya, isa rin sa magdadala sa kanilang team, si Jubilia na nakapaglaro na rin sa All Rising Star, MBTC, NBL at maglalaro na rin para sa Mapua NCAA Season 100. Si De Los Reyes at Jubilia ang pantapat ng Team Bulan sa import ng Team Matnog na si Cyril Gonzales na kapwa nila manlalaro para sa NCAA. Sa ngayon, hahayaan muna umano ni Coach Loren na mabuild ang chemistry ni De Los Reyes at kanilang mga players para makapagbigay sila ng magandang laro. And that's the latest dito sa courtside ng Team Bulan. Rather, back to the panel. Alright, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. Mukhang nalito ka pa doon kung saan ka. Pero Bulan po ang inire-report ni Miss Mabel. Ayan, easy 2 once again for Iligado.
You can see how Yes. veteran this guy is. Yes, partner. How composed he is. Ito si Eligado also play for NBTC, partner. Oo. Yung National Basketball Training, yung developmental league ng ating SBP for 21 under, 17 under. So, talagang maganda ang pinapakita nito. At And ito there na. you go. Transition Another. play for Team Matnog. That's from Eligado to Gonzales. Buhi on. And mali. Ano ba nangyari doon? It went out of bounds. Yes, Natapik tapik sa ni Hamorogan, partner. Amorogan yung bola mula kay Hubilia. 13 to shoot. Hubilia with the ball. Ayan, kanan. Buhi on. Di rin makatira doon sa corner. To Bustillo. Swings it to Kenneth Sabio. Kenneth Sabio will try to beat the clock pero hindi pumasok yung kanyang tira. Gata. Nakita si Eligado sa may free throw line. Wala. Ito na naman si Christopher Hubilia. Lumipad! And there you go! That's another two-pointer for Christopher Hubilia. Ayan, 21 to 15. Anim po ang lamang ng mga taga-Matnog. 1 minute. Ang natitira, Cyril, inaayos ang mga kakampi. Amuragan, nagbigay ng screen. Merong foul, nakita si referee Inday. So it's against Kenneth Sabio. Unang foul nitong si Kenneth Sabio. So it still Matnog's balls. 6 to shoot. Sabi ni Cyril Gonzales, sandali. Tumira ng 3. Short. Rebound, Hubilia. Ayan, seconds na lang po ang natitira sa ating first quarter. Buhi on, binigay kay Sabio sa gitna. Sabio to the corner to Hubilia, balik kay Buhi on, pero that pass was deflected by Hamuragan. Gata misfires, pero nandun na si Eligado. Wala yung mga attempts na yon, but the ball will stay with Matnog. Good hustle on the part of guide dito sa ating last 10 seconds ng ating first quarter, partner. Yes. Raida inbounds. Gonzales is aware of the clock. Kaya tinira niya na. Wala. Nandun si Hamuragan. Wala. At ayun, hindi na napansin ni Sabio na papatapos na yung quarter at hindi na naitapon yung bola for a Yes. good luck or whatever you call it. Ganun ang ginagawa nila basta last seconds na ihagis mo na lang bola. Bahala na si Batman. Anyway, nagtapos po yung ating first quarter na nakakalamang ang mga taga-Matnog ng 6 na puntos, 21 to 15. Anong napansin mo, coach, sa unang quarter natin? Bakit yung Matnog trailing by 6 points at this point in time? Yes, partner, bata mapansin natin, good start on both teams, partner, at the early goings of the first quarter, no? But again, sabi ko nga, maganda pinapakita nitong team nitong Matnog when it comes to defense, partner. Kung makikita mo yung 1-2-2 defense nila na kanina pa nilang ginagawa is very effective on that Bulan team, partner. So wala masyadong ginagawang adjustments itong mga taga-Bulan when it comes dun sa 1-2-2 na depensa nitong mga taga-Matnog. That's why every time they get the ball, tumatakbo na si Cyril Gonzales, and that's an easy for him. And also pag nakababa naman sa depensa itong mga taga-Bulan, they have their own setup plays na talagang ginagawa nila. In the lights of Gata, partner, kung makikita mo, talagang pag nakita niya, nag-overload sila sa kabila at napafind nila yung shooters nila. And hindi naman ma-find yung shooters, mayroon sila sa loob in the likes of Eligado, partner. So yun ang nangyayari. That's why lamang itong mga taga-Matnog dito. Okay, batiin muna natin ang former governor of Sorsogon, si former Governor Robert Bobit Lee Rodrigueza. Magandang gabi po. And also the Vice Mayor of Gubat na si Valentin Pura de Fort, nandito rin po, ano. And the Municipal Councilor of Gubat, Cesar Usok Esperida Jr. And the SK Federation of Gubat President Nika Rose Esmeria.
Alright, sige. Patuloy tayo dito sa bakbakan ng Matnog at Bulan. At 9:49, nag-umpisa na po ito at Nakakuha ng foul partner si Eligado coming from Fajardo on that last sequence. hindi pumasok yung unang free throw ni Eligado, pero eto, pasok na pasok ang pangalan ni board member Ryan Juneda. Sir, magandang gabi po, Ryan Juneda. Yes, magandang gabi BM. po, sir. So, but again, pasadaan ko lang partner itong mga leading scorers natin for the first quarter. Sa Team Bulan, we have Kenneth Sabio with 6 points and itong si Hubilia with 6 points. At sa kabila partner, itong si Jamir Eligado with 10 points na dito sa ating laro. Eligado 10 points na, no? Yes, partner. Cobales to Kenneth Sabio, ginugulo ni Ariston. At yun na nga, umepekto naman ata yung panggugulo nitong Ariston kontra dito kay Cobales or kay Sabio, kaya hindi sa ayos ng Bulan ng kanilang play. Pero mukhang mananatili ang possession sa mga taga-Bulan. Bustillo mag-i-inbound. Binigay sa labas kay Hubilia. Hubilia tumira ng 3. Wala. Fajardo. Nakita si Hubilia. Hubilia malapit sa ring, kaya malaki ang porsyento na maipapasok yan. Although nakikita naman natin na Hubilia can hit those 3-pointers, pero Yes, partner. iba talaga pagka nasa loob siya ng paint. Oo, iba yung intensity din na binibigay niya when it comes inside the paint, partner. Oo. Eligado, binitbit ang bola, pinabanda, wala, na-rebound ni Hubilia. Hubilia na tumatakbo. Pinasa sa kanyang kakampi, Kenneth Sabio, misses, pero nasa kanila pa rin ang possession. Disappointed doon sa sarili niya itong si Kenneth Sabio because nandun na, Oo. kumbaga sa Bicol, ngangahuno na nga. Anyway, Talagang nasa tapat na siya ng ring at natanggal pa yung sapatos dito ni Christopher Hubilia because of that intensity na gusto niyang i-rebound yung bola, oo, partner. tama. Pero ano na lang po, 5 na lang ang kalamangan dito ng Matnog. Kanina sa pagtatapos ng ating first quarter ay 6 po yung hinahabol nila. Pero good thing on the part of Bulan dahil unti-unti they're closing the gap as early as now. No need na magpahalamang ka talaga dito ng sobra-sobra, ano coach? Yes, partner. But again, i-review sila dito because of that last sequence na nangyari dito sa ibaba. Oo. So, titingnan natin yan, partner. Dito kung ano ang magiging resulta ng review. But again, right now, 17-22. So maganda yung pagpasok nitong second quarter para kay Christopher Hubilia for the 2-pointer sa loob. Sabi mo nga, basta nandun siya, partner, sa loob, talagang parang hindi mo mapigilan. Talagang very aggressive when attacking the basket. At talagang yung leaping ability nitong batang ito, hindi mo matatawaran, partner. Doon nakakapitalize na masyado yung kanyang agility, kaya at saka yung yung percentage, shooting percentage niya pagdating sa mga close range na shots na kagaya nun. And yun na nga, hindi kinaya ng mata, so bahala dyan ang ating mga camera. So as we take a look at some of our siguro ito yung mga health GU na nabanggit natin kanina. Officials natin na nandito. That's board Ayan, member board Ryan member, Juneda, Ryan Juneda. on your screen. So hello po board member Ryan Juneda. So balik partner dito sa mga taga-Bulan ng bola because wala naman talagang excessive na nangyari dito sa last play dito sa baba, partner. Sabio finds number 12 guy. Short yung corner shot na yon, but Cobales saves it and keeps it alive. Cobales tinawagan ng traveling doon. Really, that's a traveling, partner. Nasa harap pa naman siya ni Inday doon, ni ating referee Inday. So talagang Kondisyon na kondisyon yan si referee Inday. Napatingin sa atin. May bagong salta sa Matnog, si Christian Placer, or make it Christian Placer.
And there you go. Magandang pasa yon mula kay Gardia. Si Moragan yung Oo, naka-layup. naka-layup doon. Sabio looking for a teammate na mas nasa advantage. Binagay na lang kay Cobales. Placer. Cobales shaking it. Binigay sa corner kay Sabio using the board. Almost but not quite. Nandun si Placer. At luckily, bumagsak sa kamay ni Fajardo ang bola. Kaya nasa mga taga-bulan ang bola. Kaya lang, naagaw nitong number 8 na si Graida. Ang bola. Pinabanda. Oh! Grabe yung lipad na yun ni Christopher Hubilla. Halos tapat na ng ring. Kaya lang, hindi rin. Wala rin nagawa. Because of that shot from Cyril Gonzalez. But before that shot, good steal on the Si Graida. Oo. Dun sa kabila. At ito naman si Ariston na not giving up on that offensive rebound, partner. So 9 points na po ang kalamangan ng mga taga-Matnog dito kontra sa Bulan. Cobales. Napapansin ko nahihirapan din talaga itong Bulan sa depensa. Yun nga sinasabi natin. Napipilitan silang tumira sa Oo, labas. partner. Maganda kasi partner yung talagang rotation ng player when it comes to defense dito sa mga taga-Matnog, partner. Ayan, double digit na po ang kalamangan at meron tayong report mula kay Miss Barbie Floriano. Barbie, pasok. Good evening, Kapa Morgan and Coach Paul. Despite of the physical advantage that Team Bulan has, di naman nagpapahuli sa bilis ang Team Matnog. Ito pa nga ang ginamit nilang advantage para makuha ang first period na sinabayan na magandang passing and shooting skills ng mga players. And for the second period, they decided to focus on hustle playing and zone defense. Communication lang ng players in the court ay siguradong makakayanan nilang sustain ang momentum until the end of the game. This is the latest for now. Back to the panel. Alright, maraming thank you, Miss Barbie Floriano. Yes, Kapa. Kung maririnig natin yung report ni Barbie for Team Matnog, no? The good communication of their players on that zone defense na pinapakita. Sabi ko nga maganda yung rotation. Itong mga player na ito when it comes dun sa 1-2-2 zone defense na pinapakita nila. Talagang right now wala akong masyado nakikitang adjustments for Team Bulan. Sana they be aggressive sila in attacking the paint, partner. They should counter the kasi yun ang kahinaan ng 1-2-2 defense, partner, yung gitna. Kung mapapansin mo, that middle is talagang bukang-buka yan kasi ang gusto nilang i-eliminate dyan is talagang yung shooter. Oo. So, dapat i-capitalize nila itong si Drex de los Reyes dito, tama. partner. Ilagay nila sa high post or basta malapit sa paint. Oo, kasi yan ang gusto ng 1-2-2 na yan. Padribuling ka ng padribuling dyan sa taas na yan. At pag inaanap mo yung shooter mo, mayroon talaga silang pang-defend dyan. So, hanapin mo yung nasa ilalim, inside the paint. Tama. And so, that's the way to counter it. And they need that right now. Kailangan nang gawin nila yan. Pero, ganun pa man, talagang tres pa rin. Sa labas pa rin tumitira ang mga taga-Bulan. And there you go. That's a nice floater courtesy of Christian Placer. That's his first 2-pointer. Graida, may itangan ng bola para sa Hamoragan. Fires. Wala, rebound. Christopher Hubilla. Nakakarami na itong rebound si Christopher. Cobales. Thinking of 3 doon, itong si Placer, pero binalik kay Hubilla who gets the foul. Yun ang partner, yun ang dapat gawin nito ni Chris Hubilla, partner. Attack those gaps, attack the basket, be aggressive. At pag may humelp side sa kabila, andon si Drex de los Reyes sa kabila para sa drop pass. Oo. But again, sabi ko nga, yun ang dapat nilang gawin dito sa quarter na ito. Okay, so hopefully ganun ang gawin nga ng mga taga Bulan so that para makahabol sila, no. They're trailing by 8 points right now. Naubabot niya kanina ng I guess 13 points. Yes, partner. So eto na naman. And defensively, I think they need to Be aggressive also. Counter also. But again, look at that three. Very easy yun. That's Graida hitting a 3 for Matnog. At saka napapansin ko, walang nagsiscreen doon sa defender ng point guard nila. Hirap doon si De Los Reyes.
Pero nakuha ni Placer ang bola. Sabio steps back. Wala. Grabe partner, ang pinapakitang puso nito ni Hamuragan. Hamuragan partner. Oo. Talagang grabe yung intensity niya sa loob. Kanina, nagkasalubong kami sa papuntang CR nitong si Aldin Hamuragan. Sabi ko, import ka. Ano ako local, pero I'm from Sorsogon City. So guest players na dito ng Matnog. Taga ano to si Hamuragan nagtatrabaho to sa sa Albay Provincial Engineering Office. Hamuragan fakes. May foul. That's another foul on Dolis Reyes partner. I guess that's his third. Yes. Foul uli doon si talagang napepeste itong si Drexa de los Reyes. Parang that's the way of saying ni Hamuragan sa kanya na welcome to Bicolano basketball. Ito na si Hubilla. Pinarangan itong si Graida, kaya Graida will be called for a foul. Yun ang sinasabi natin dito kay Graida partner. Talagang hindi to nagba-back down din kahit medyo maliit siya sa Oo. kanyang physique. Last time talagang kahit lusutan siya talagang hinaharangan niya partner. So yun ang kagandahan. Although ma-foul ka, but again, pinakita mong you never back down. Oo. Harangan mo pa rin kahit alam mong dehado ka. Graida gives it to Cyril, and Cyril easily makes the 2-point using the board in that heavy traffic. Talagang ganun kagaling itong Cyril Gonzalez na ito. And guess what partner? 14 big points mula dito kay Cyril Gonzalez dito pa lang sa ating second quarter. Grabe. Ayun na naman ang mga taga-Matnog tumatakbo. Graida finishing with the right hand. At walang nagawa doon ng mataas na talon nitong si Sabio. Yun yung At sinasabi ayan na, natin partner. Yan, 15-point lead na po Oo. ang nilalamang ng mga taga-Matnog dito kontra sa Bulan. Iba ang pinapakita nitong mga nakadilaw. Pobilla, naagawan, muntik na maagawan. Yes partner. Cobales. Wala That's talagang, a 20%. they need to do something. Yes partner. They need to counter this defense. Yun ang sinasabi natin kanina pa, yung talagang yung offensive sets nila partner. Oo. They are playing one-on-one, walang masyadong ball movement, they are keep on dribbling na lang sa harap ng tao. So yan na At saka mahihirapan talaga sila dyan. Walang masyadong tulong on the part Oo. of wala akong nakikitang screen. It could have been a big help for them para sa kanilang mga yan. Easy 2 once again for Iligado. Grabe. Napaka-organized ng nilalaro ngayon ng mga taga-Matnog kontra dito sa Bulan. At ayun, nakasagot naman ng 2 puntos doon. Itong si yung bagong salta na si Mike Grafil. Yun ang dapat nilang gawin. Sinasabi ko ng partner, bigyan nila ng tao yung inside the paint sa middle. Pag yun, sasara yung depensa ng 1-2-2 at from there magkakaroon ng mga open guys partner. At ayun, mukhang tatawagan doon si Grafil ng foul. Kontra dito kay Cyril Gonzalez. Okay, so this will be a blob for Matnog. Cyril Gonzalez with a one-hand floater. Wala. Nakuha ni Hamuragan ng bola pero he loses it. At ito na si Buhion. May tanga ng bola. Dribbling with his left. Dumire-diretso. Nakalusot sana pero kulang yung kanyang tira. Pati itong si Buhion apektado sa linalaro ng Matnog. Gonzalez against Grafil. And there goes the screen of Iligado. Nahirapan doon si Cyril. Pero naibigay pa rin sa kanyang kampe na si Graida. Graida to Iligado. One-handed floater is good.
napakadali lang para kay Eligado ang pumuntos. Yes, Ano? partner. And kung makikita mo, very unselfish din itong si Cyril Gonzalez, partner. Kung alam niya talagang hindi niya naman kaya, minsan hindi niya naman pinipilit eh. Talagang Tama. inuhulog niya. Corner 3, pasok yan! Wala dito kay Placer. That's the first 3-pointer of Placer on this game. And I guess first 3-pointer din para sa quarter na to ng mga taga-Bulan. We're down to the 2-minute mark of this quarter. Graida trying to shake Buhion. Binigay kay Muragan. Balik kay Graida! What a play! Sayang at di pumasok pero merong foul. Kontra sa mga nakaputi ng mga taga-Bulan. Yes, partner. Talagang very exciting panoorin itong mga players, itong Matdog, no? So, Oo. talagang alam na alam nila, partner, if ano ang gagawin ng kanilang mga kakampi. So, this is a good gestures for these players. And kung ako, itong si Coach Reynolds so dito sa Team Matnog, partner, matutuwa talaga ako sa ginagawa nitong mga players ko. Ayun ang nakikita natin sa kanya. Kaya yung ngiti niya ay hanggang tenga. Oo. Ayan, so Graida hitting the first free throw for Matnog. Pero he splits it. Not making the second one count. And meron ng 4 na puntos po itong si Hener Graida. Pobilla. Meron pa rin. Hirap pa din ang mga taga-Bulan sa opensa nila. Amuragan gives it to Ariston. Ariston in a fadeaway jumper. Wala. Buhion na with the ball para sa Bulan. To Grafil. Grafil. Tumira. Short. Nandun si Fajardo. Wala pa rin. Fajardo pa rin. May tanga ng bola. At naipabanda sa tuhod nitong si Eligado yung bola. Kaya it will be Bulan's basketball. Yes, sayang yun for Fajardo, partner. Maraming minimintis yung Bulan. Nakakadalawa ng talagang open na open at malapit sa ring. Wala. Ariston for the rebound. Now Hamuragan has the ball and it goes to Graida. Graida! Grabe naman yun. Was trying to shake Buhion's defense pero tumama sa paa niya yung bola kaya lumabas. It's a turnover. 1 minute, 3 seconds, partner, on the second quarter. Oo, so, bilis. lamang ng 15 points. And Fajardo ay gulat doon sa pasang yon. He wasn't too prepared for that one. And Bulan gets the ball. Grafil to Hobilla. Hobilla will try another 3. Short pa rin. So, nakikita natin yan over and over again dito sa quarter na to na napipilitang tumira sa labas yung mga taga-Bulan. Pero yan, humahataw itong si Hobilla at naibigay kay Grafil na handang-handa naman para sa tirang yon. So this could be the last shot of the quarter, partner. So patay na yung ating shot clock. Gonzalez against Grafil. Ayan, what a nasty crossover there. And a beautiful shot using the left hand. Itong si Graida. Ganun ka-efficient itong mga taga Matnog. At yun, hindi na humabol yon. Grabe yung in-score ng mga taga Matnog dito sa second quarter. Ayan, magtatapos po tayo na may score na 42 ang Matnog, 27 naman para sa Bulan. Yes, partner. At yun na nga, because of that good and great defense na pinapakita nitong mga taga-Matnog dito, partner. So, kaya nakaungo sila on this first half. So, titingnan natin kung may mga adjustments ba itong Team Bulan sa pangunguna ni Coach Loren Gilba sa pagbalik natin sa third and fourth quarter or patuloy na mamamayagpag dito itong mga taga-Matnog, partner. At again, dyan lamang po kayo at magpapahinga muna kami ng bahagya at babalik kami for the second half.
ng Ako Bicol Cup, Sorsogon. Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, obleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong sa lahat kami ay sama-sama, tagatak ng paus. Di namin alintaya masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang umina, na kayo ko na maglayatay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol. Inaatras sa masigulan, maraming nakaunan, pagkakaibigan, disiplina at In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Silana launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babab Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Pag-iwan, nakasal, Santa Cruz! What up? Yes, again! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babab for three. Martin for Babab Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road,
nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building, Buraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Babalik po tayo dito sa loob ng Encinas Municipal Pavilion sa napakagandang bayan ng Gubat, Sorsogon para sa laban ng mga taga-Matnog na nananalasa ngayon kontra sa kapitbayan nila na halos kapitbayan din na Bulan. Pero bago natin tunghayan ang second half ng laban na ito ay pasadahan muna natin kasama si Coach Paul Sepe ang statistics ng bawat kupunan. Yes, partner, for the halftime stats, no? So makikita natin for team Bulan, partner, and team Matnog. So as you can see, the numbers on your screens for bench points. So maganda pinapakita nitong mga bench players nitong Matnog, partner, with 13 big points compared to 9. And points on the paint, ito naman, very evident kanina, partner, yung height, no? Yung height disparity. But right now, kung makikita natin ang points on the paint, mas lamang itong Matnog with 30 points compared to 20 dito sa mga taga-Bulan. And turnover, partner, look at this turnover. Very big for Team Bulan. 13 turnovers on that half. At dito sa mga taga-Matnog naman, 3 lang ang nagawa nilang turnover dito sa larong ito. I mean, doon sa half na yon na nakalipas, partner. Fast break points, so yun na nga sinasabi natin, maganda pinapakita nitong depensa nitong mga taga-Matnog on the other end. That's why they have 17 fast break points when they are getting the ball on that defensive stops. At ito naman, second chance points, maganda talaga ang pinapakita nitong mga taga-Matnog on the lights of Ariston, on the lights of Garja, and ito si Iligado, partner, and si Hamurogan, partner, which are not giving up on those talagang second chance play opportunity. So yun ang kung makikita natin, that's why lamang itong mga taga-Matnog dito kasi dyan sa mga numbers na yan, partner. And so lahat ng mga aspeto ay nakakalabang itong Matnog. Yes, kaya partner. they ended up with a nice margin kontra dito sa mga taga-Bulan. Yes, partner. And pansinin ko din itong mga leading scorers, of course. That's the team stats for the statistics for Team Bulan. Ang talagang bright light dito ay si Chris Ubilla with already 9 points. And sa kabila naman, talaga ito si Cyril Gonzalez, partner, with 12 points already. So titingnan natin kung ano mangyayari dito sa ating second half. So tunghayan natin dito sa ating second half, partner, of the game. So patuloy po ang laban ng high-flying Christopher Ubilla at ng high-scoring na si Cyril Gonzalez dito po sa ating day 9 ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. This is just the first match-up ng ating double-hander for tonight. Again, nandito tayo sa bayan ng Gubat, so expected na mapapalaban ng kanilang kupunan mamaya. They will be going against their neighboring town also, which is Team Barcelona. Both coming from a loss. Actually, yung Barcelona, wala pang panalo yan. Yes, partner. So, very hungry for and very thirsty for their first win. And ito, mapupunta ang unang possession sa mga taga-Bulan. Buhio on with the ball. Binigay kay Ubilla. Ubilla, hinahanap yung kanyang big man, pero hindi mabigyan ng bola. At binigay sa ilalim sa bagong salta na si Jonel Bautista. Pero natapik yun ng mga mga nakadilaw, kaya it will be still Bulan's basketball. Bautista, balik kay Sabio. Sabio fakes, lumusot, pero hindi naibuslo ang bola at nakuha ang rebound nitong mga taga-Matnog. Big rebound on the part of Aldin Hamuragan, kaya lang Cyril Gonzalez losing it unintentionally. Siyempre. Oo. At fast break na naman sana yon for Team Matnog, partner, if na-control ni Cyril Gonzalez yung bola. Oo.
At ayun, naagawan pa si De Los Reyes. Itong si Ariston. Ariston! Makes it. At ayan, nadagdagan na naman yung fast break points nitong mga taga Matnog. Kanina sabi mo 17, ngayon 18 na. Buheon, ginugulo ni Ariston. Sabio, binigay sa corner. Wala yung tira ni Bautista pero nandun si Buheon. Ayan, De Los Reyes. Halos hindi na tumalon. Ganon katangkad ang mamang ito. 6'8". That's the only 4 points of the game dito. Kaya lang, yun lang ang puntos niya. Oo, yun pa lang. Yun pa lang ang puntos niya. Ayan na, si Christopher Hubilla na lumilipad. Good stop on the part of Team Bulan on that possession, partner. So yun ang dapat nilang gawin. Counter on that defense, partner, na ginagawa. Yan ang inaantay natin kanina. Make them create error. Kaya lang yun. Naisahan na naman doon itong si De Los Reyes. Grabe, that's a big development for Team Matnog, partner. Apat. That's going to be his 4th personal foul kaya napakamot sa ulo. So for sure, iuupo to dito. Inisahan lang siya nitong si ni Royet Jessa. 6'8 ka Ako ano lang 5'4". And then itong si Jessa siguro mga nasa 5'8 or mahigit, mga almost 6 Yeah, siguro mga sa 5'10 to, partner. 5'10, mga ganyan. Landing spot Oo. So, huli si doon, si Drex De Los Reyes. Jessa can't make those 2 free throws. Ito na ang mga taga-Bulan. Let's see kung anong magiging changes sa kanilang opensa. Ayan na nga, mayroon ng high post. At ang atake ni Hubilla is taking effect dito sa early goings ng ating second half. Yes, partner. Nawala yung bola kay Graida. Eto na. Oh, there you go. That's Bautista with an easy finish for Bulan. So medyo may maganda tayong nakikita in terms of defense itong mga taga Bulan dito. That's why maganda yung first 6 points nila coming off this third quarter. But right now, mayroon tayong report mula kay Barbie. Barbie, anong balita dyan? Hello Kapa Morgan and Coach Paul. During the huddle ay binitiwan ni Coach Raymond So ang mga salitang we have to start strong because the last time we started soft, nag-lead yun sa atin into failure at ayaw kong mangyari ulit yun. Patuloy na sipagan at kulitin ang kalaban sa court. That is what Team Matnog aims for the next half. And aside from the players' good performance, ay nagbigay rin ng napakalaking factor ang init na support ang binibigay ng kanilang supporters. So continue tuning in mga kasurog dahil mahaba pa ang oras at marami pang pwedeng mangyari. This is the latest for now. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano. Ariston inbounding for Matnog. At ayan na yung pressure defense ng mga taga-Bulan. They need this. Kailangan yan. Talagang umiepekto ang magandang pressure defense na ito. At ayan, pati yung transition play nila, ang ganda. Beautiful drop pass from Hubilla to Kenneth Sabio. Crossover move ni Cyril Gonzalez. Meron na namang nasungkit na foul. So tinawagan ng second personal foul itong si Kenneth Sabio who just scored after that transition play. Yes, partner. So, but at the other end, magandang recognition ni Christopher Hubilla to the cutting Sabio, partner. Oo. Gonzalez making the first one. Balik sa ilan? 8 ang kalamangan? Tama yes, ba? partner, 8. Oo. And that's the 13th point of Gonzalez. Make it 14. Grabe, no? Ito na ngayon, mga taga-Bulan, babawi dito. At susubukang makalapit sa score ng mga taga-Matnog.
Gigirian ng dalawang big man, Hamuragan and itong si Fajardo. Gonzales with the ball. Jumps! Wala, rebound. Itong si Hubilla at ayan si Bautista with the finish. Oh no, he cannot do that. Sayang yun for Bulan, pero ito na naman for the second time around. Bautista was blocked by Glida. What a defensive stance by the Matnog team. Ito na naman ang another transition play. This time, it's Hubilla against Hamuragan. And Hamuragan, sabi niya, hindi kita kakayanin sa taas. Dito kita sa baba. Yes, wala na siyang, pipigilan. wala na siyang magagawa doon because ayun, palilipad na naman si Christopher Obilio, partner, on that play. But kita mo yan, nakapakapagod na palitan, partner, ng dalawang teams na hindi nila makonvert yung bola na yan. But again, on that last play, Christopher Obilio fishing a foul on Hamuragan. But missing the first throw. The first shot from the charity line. Medyo pagod dito si Christopher Hubilla. So siya po ang kalamangan. At ang plano lang dito ng mga taga-Bulan ay makahabol sa puntong ito. Dahil this is the time para makahabol na sila. At or even lumamang. Ibang klase talaga tong Cyril Gonzales. Hindi mapigil-pigilan sa ganong mga klase ng tira, no? Bautista hits it from the corner. What a shot. That's the first three-pointer, partner, of Jonel Bautista and his 5 points on this game. Cyril! Gumanti ka agad! Sabi niya, meron din kami niyan. So, balik sa 11. Itong kalamangan, itong mga taga-Matnog dito. Grabe talaga. Itong scoring machine ng Matnog. This is Cyril Gonzales. But again, partner, for Team Bulan, kung gusto nila makabalik dito, hindi dapat ganyan, no? Yung nagpapalit-palitan lang yung score. At another miscommunication on the part of Team Bulan on that sequence, partner. Natulog na naman doon. Ata itong si Fajardo. Cyril Gonzales penetrates, binigay kay Graida, who cannot hit, but Hamuragan, what a pass! What a beautiful pass from Hamuragan, pero ano bang tawag ng referee doon? There's a push on Fajardo. Oo. That's the second foul on Fajardo, partner. So mabibigyan dito ng dalawang free throws ito si Cyril Gonzales. Hindi pumasok ang unang tira. In and out. Taga saan itong Cyril Gonzales? Ayon sa iyong pagsisiyasat? Cyril Gonzales, partner, I think he's from Cavite. Pero i-check natin yan ulit. But definitely he's an import. Oo. So he splits the 2 free throws. Ayan na naman. Naagaw na naman ng mga taga Matnog. Sinong tinawagan ng foul? Itong si Ariston, number 88. That's a pushing foul. 52-40. 12 po. Isang dosena ang lamang ng mga taga Matnog dito sa pumahabol pa rin ng mga taga Bulan. At Muhion finally scored with that reverse layup mula sa baseline. But I stand corrected, partner. Correct lang natin, no? Cyril Gonzales hails from Davao. Oo. Dabawen nyo pala to. Mga batang ito. Galing. Ayan na naman siya. Tanga ng bola. Shaking the defense of Fajardo. Rebound, Graida. Wasn't aware of the shot clock. Kasi hindi umabot yung shot ni Cyril Gonzales. Yes, partner. And he got it from a rebound. Ayan na si ito na mga nakaputi. Bautista
Another corner from the other side of the court. This time mas malapit, wala pa rin. Ito na. Oh, inabot pa yon. Pero nandun si Delegado, hindi rin makapuntos. And finally, Cyril Gonzalez. Napakadali lang para kay Cyril Gonzalez ang pumuntos. At ayan, napa-time out ang kupunan ng Bulan. Isang dosena pa rin po ang na-enjoy nitong mga taga-Matnog na lamang kontra dito sa mga taga-Bulan. Again, nandito po tayo sa napakalawak na court ng Gubat, ang Ibanez Ibanez Public Pavilion. Yes. Okay, and kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe, bringing you the action of our Day 9 ng Ako Bicol Cup Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. At habang nakasurog pa, as you take a look at the screen, we have Press 1 with Municipal Councilor ng Sorsogon City na si Consi Bem Juneda. Alright, and yon. So balik tayo dito, partner. At marami pang mga taong pumapasok dito ngayon sa Ibanez Public Auditorium. Or Pavilion, that is. Pobilla. Wala pa rin for Chris. Shot yun, pero hindi pumasok. Ayun na, tumatakbo si Iligado. Iligado, dire-diretso! Pumasok, pero lumabas din ang bola. Eto na, si Hobilla. Binigay kay Cobalias. Cobalias against Hamuragan. Sabi, wait a minute, medyo malaki sa akin. Bautista thinking of 3. Short. Nakuha pa rin ang mga taga-Bulan. Sabio! Hindi ka-score pero nakakasungkit ng foul. Alright, grabe yung intensity ng laro. 3:48 po or make it 3:18 ang nalalabibe sa ating third quarter action. At Sabio nasa free throw line ngayon. Short ang unang tira ni Kenneth Sabio. Medyo may kasamang pagod na rin siguro yan, partner. Kasi kanina pa yan. Halos hindi pinalitan itong si Sabio dito. Oo, kagaya ni Hubilla. Eto na si Graida. Acting as the court general, kumbaga, tawagin noong mga panahon, court general. So yun nag-orchestrate ng play para sa Matnog. Lumusot, tumira! And what a beautiful play! That's actually a spectacular play from Graida. Napindot ng hindi sinasadya yung ating buzzer. Pobilla asking for a screen. Tumira ng 3, short. Rebound Hamuragan. Kicks it off to yung mga kakampi niya sa unahan. And Ariston finishes after a pass from Graida. At nakasali na nga sa scoring itong si Ariston with 6 points dito sa ating laro, partner. Grabe. Cobalias. It's a ilan na ba yung lead nila? 16-point lead, if I'm not mistaken. Graida cannot handle the ball in mid-air. Pero mananatili ang bola sa kanilang mga kamay. 59-43. So it's a 16-point lead for Matnog. At pinalitan dito si Ariston at ipinasok uli itong si Gata. Rex Gata na nakascore na rin ng 3 kanina. And again, abangan nyo po yung home team mamaya. The squad of Billy Joe Belga. The home team Gubat will go against their neighboring town Barcelona. Cyril Gonzalez gets fouled. And he will go to the line and try to make those 2 free throws.
Ito. At the free throw line is Cyril Gonzalez, partner. Again, played for UP. Talagang there's many battles na din talaga itong batang ito. And I think he departed from UP last year lang. So he will be playing for Mapua. He will be suited for Mapua in the NCAA. So ayun, another point. Pasok yung dalawang tira niya mula sa free throw line. Talagang scoring machine itong si Cyril. Oh. Malakas yung pasa ni Graida. I mean, ng Bulan team. Kaya ito na naman, mapupunta ang possession sa mga taga Matnog. Yes, partner. At ito nga, partner, may nagpapa-shoutout sa atin mula kay Direk Christian Calleja, partner, si Miss Alexa D. and Jordan Benaventura na nanonood ngayon. Talagang happy viewing po, Miss Alexa D. and Jordan Benaventura. Ayan, sige, maraming thank you po for watching. Kanina, halos umabot ng 4K yung ating viewers. So, Placer connecting with another 3. Ikalawa, dito sa ating laro for Placer, partner. But again, this time, itong Matnog talaga beginning to pick up another game on this third quarter. Nakawala ang bola sa kamay nitong rumaragasan na si Graida. Good start. At ayan na ang mga taga-Bulan. Gusto sanang mag-back-to-back nitong si Placer, pero nakawala din sa kanya yung bola. Ito na ang mga taga-Matnog at naagaw uli ng mga taga-Bulan. Hobilla, lumipad, pinasa kay Fajardo, minintis. Pero nandun si Bustillo. Bustillo binigay kay Hobilla. Hobilla in heavy traffic. Merong foul. Binabati natin, happy viewing also kay Enorme Espinosilla family. Alright, Enorme Espinosilla family watching from this town, beautiful town, Gubat. Ano ba, nandito ba sila sa loob o nanonood ng live? So either way, magandang gabi po sa Enorme and Espinosilla families from our weekend warrior, yung partner natin dito na si Mr. Angelo Espinosilla. Sir, good evening din sa iyo. Salamat. Yes, good evening po. Grabe yung ano mo yung reels mo. Reaching about more 1 million, I think. Almost nakita ko kanina na 500k plus. So ibang klase, So ibang siguro level, ngayon, yung 1 million na yun. Yung kiss cam ng Ako Bicol Cup. Cup. So hanapin nyo yung kiss cam ngayon. Angelo Espinosilla. So again, ito si Christopher Hobilla struggling on the free throw line, partner. Oo. Medyo mintis yun. So 15 points ang lamang ngayon ng mga taga-Matnog. And that pass from Graida to Hamoragan was deflected by Fajardo. But still, it's Matnog's basketball. 10 seconds to shoot. From Eligado to Cyril Gonzalez. And a floater, wala. Bustillo with the rebound. Binigay sa tao na nasa unang si Placer. Yes! It's Christopher Hobilla. Sino pa ba? Pero he gets fouled. And he will go to the free throw line once again. So that's a penalty. At free throws ulit dito, partner, si Chris Hobilla. And also ito si Chris also played for San Beda on his high school days. Tapos will be suited up again also for Mapua, partner. Abangan na daw siya sa Mapua. He will be teaming up with Cyril, I with think. Cyril Gonzalez. Mukhang Mapua din si Cyril. And also itong si Dex De Los Reyes sa NCAA. Was in foul trouble right now. 4 fouls for Dex De Los Reyes. Pasok yung pangalawa for Christopher Hobilla. So inilabas muna si Hobilla at papagpahingahan. At ipinasok itong si number 12 na si tama ba yung number 12? No, it's number 29 na si Gigantoka, Ruel Gigantoka. Cyril kicks it out. Graida
Short on that one. Na-rebound pa rin ang mga nakadilaw. Pero nakawala ang bola sa kamay ni Cyril Gonzalez. Ito na si Bustillo. Bustillo, pinagay sa corner kay Placer. Placer, ayan, dumiretso sa may paint. Tumira, wala. At ito, Fajardo at mga nakaputi. Hirap na hirap to score with an intense defensive stance na ipinapakita din itong mga taga Matnog. Jessa and Iligado and the likes. Talagang nandun, not giving up na maskuran sila ng mga nakaputi. Right now, 5.3 remaining sa ating laro. At but again, ito si Bustillo. Mintes partner on that free throw again. So dapat i-capitalize ito, partner, nitong mga taga-Bulan. Those free throws, partner, talaga. Kasi sabi nga ng mga coaches dyan, hindi umaandar yung oras, kaya mong makascore. So dapat i-capitalize nila yan. Kaso, yun nga, siguro talagang grabe yung pressure na nararamdaman nila. At yun, nasi-split nila or namimiss nila yung dalawang free throws. Gonzales na naman, may tanga ng bola, aware of the fact na papatapos na ang quarter. At ayun, doon na nga po nagtapos yung ating third quarter action ng matinding bakbakan nitong dalawang kupunan, ang Matnog at ng Bulan, 61-48. So it's a 13-point lead. Big lead for Matnog. At mayroon nang naging mga adjustments yung Bulan sa pagpasok natin sa ating second half, sa third quarter. Pero naka-adjust din to counter itong adjustment na ginawa ng mga taga-Bulan, itong mga taga-Matnog. And right now, we're saying hello sa LGU ng Matnog, Honorable Councilor, is this Poby or PB? Basta Poby U. Sabado, and Honorable Councilor Mercy Gata, Councilor Salve Frencilio, magandang gabi po, and Honorable Councilor Evelyn Garalde. Happy viewing po at nandito. Thank you, Iris. Salamat. Ang daming nakukuha mga pangalan ni Iris. As you can see, those highlights, masyadong masipag ngayon si Iris. Mukhang merong itong commission mamaya. On that last quarter, sabi ko nga pa, on the early goings of the first quarter, maganda yung pick up ng game nito ng mga taga-Bulan, partner. But again, kinounter naman ito kaagad ditong mga taga-Matnog, partner. That's why nakalalamang pa rin sila dito ng 13 points. So tingnan natin, fourth quarter na. So, ano mga dapat gawin nitong mga taga-Bulan to finally close the gap? Bago magtapos ang larong ito, sila ang makauwi ng panalo kontra dito sa mga nakakalamang ngayon ng mga taga-Matnog. Yes, partner. Itong mga stop, itong aggressive stop coming from the defense, partner. Kung mapapansin mo kanina, nagpalit sila ng depensa. They turned the zone defense into man. So maganda ang kinalabasan noon. Yung unang 6 points itong mga taga-Bulan on the third quarter, yun ang ginawa nila. Medyo na-rattle doon itong mga taga-Matnog, but yun ang kailangan nilang gawin, partner. Be aggressive on defense consistently. Consistently, at makakabalik sila dito. Yung mga ganyan, second chance points and talaga yung aggressiveness. So for sure makakabalik sila dito sa larong ito. Oo, at kita mo yung desperation itong mga taga-Bulan. Si Fajardo, sabi niya, ano ba yan, hindi pa matapapasok, pero yun, ginantihan naman kaagad itong si Cyril Gonzalez. Yes, Cyril Gonzalez, 25 big points, partner, dito sa ating laro. May 2 steals, may 5 assists at 6 na rebound dito, partner. Once again, that's Fajardo. So back-to-back 2-pointer. 2 pointers for Fajardo. Pero nasa kay Cyril na naman yung bola. Cyril Gonzalez, tumira na naman. Pero short on that one. Andun si Hamuragan for the rebound. Ariston for the scoop shot. And that's a beautiful one. We have a beautiful girl also na nakaabang, Miss Mabel Atchagoyen. Miss Mabel, pasok.
Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Bawasan ng arte, walang score yon. Ito ang bulyaw ni Coach Lawrence sa Team Bulan matapos silang malamangan ng Team Matnog sa ating last and final quarter ng ball game. Dapat bawasan umano ng kanyang players ang arte sa laro tulad ng side steps at puro dribble. Pag nakuha na ang bola, bigay lang ng bigay. Take the shot, huwag isipin ang lamang. Laruin lang umano nila ang laro ng kabilang kupunan para makahabol. And that's the latest dito sa courtside ng Team Bulan. Back to the panel. At yan, maraming salamat Miss Maybel Chogoyen. Huling-huli doon si Hamuragan na iniipit yung kamay ni Hubilia kaya hindi makapag-rebound itong si Bato. Ano? Yes, partner. At balik sa 11 ang kalamangan nitong mga taga-Matnog, partner. So yun nga, maganda pinapakita nitong mga taga-Bulan dito, partner. Yung sinabi ni Coach, bawasan natin yung arte. Maglaro tayo na mabuti and play good defense. Yun ang dapat gawin nitong mga taga-Bulan para makabalik dito sa laro. Parang yung nasa t-shirt mo lang kanina, back to basic. Back to basic. Ayan, so nasa corner ang bola kay Placer. Binigay kay Fajardo. Fajardo nakita si Sabio. Perfect yung cut ni Kenneth Sabio on that play. So that's 11 points for Kenneth Sabio on this game, partner. Oo. So 11 ang lamang. Ariston nahirapan doon. Pero pinilit. At yun, nakascore kontra dito kay Fajardo. For Ariston, 10 points. Maganda rin ang pinapakita nito ni Ariston dito, partner. Mayroon na siyang 10 points. Ayan, so Placer using the baseline. Kicks it out to Fajardo. Fajardo thinking of 3 pero sabi niya, wag. Meron silang 8 seconds to shoot. Sabio fires and misses. Gonzalez now with the ball. Matnog against Sabio. Naghanap ng screen at yun na nga yung screen ni Hamuragan pero hindi pa rin siya makapenetrate. Eto, floater na naman. Wala, kanto. Eto na si Ubilia, tumatakbo. May mga kampi sa unahan pero sabi niya, medyo malakas yung pasang yon. And the ball will, according to our referee Inday, it will remain with Matnog's ball. Pero ayan, nagsasign sila ngayon ng review. Titingnan kung sino nga ba ang huling or merong last touch ng bola before the ball went out of bounds. Yan ang sinasabi natin pagka hindi kaya ng mata. Kakayanin ng camera. Pero yung itinawag kasi ni referee Inday talagang bola ng mga taga-Bulan, partner. So titingnan natin. Challenge yun ng mga taga-Matnog. Basta the challenge, coach's challenge. So it is a coach's challenge. Isa lang yan. So hindi na sila pwedeng mag-challenge mamaya. Oo, isa lang yan. Oo. So as you can see the replay. Okay, so grabe. Akala ko we have 4.1 live viewers sa Facebook. So, shout out po sa inyong lahat na mga nanonood sa atin online. Maraming salamat po. Ariston decides to inch it a little closer. Pero wala yung kanyang tira. Pero nandun si Iligado to save it. Medyo humina din yung scoring ngayon ni Iligado dito sa ating second half. Graida, binalik kay Iligado. Ariston, inagawan ni Buhayon. And the ball will go to Bulan. 11-point lead pa rin po. At 5:55 dito po sa ating fourth quarter. Ang bilis ng oras ng partner. But good defense on the part of Team Bulan, partner. Wala masyadong ball movement yung team ng Matnog doon sa last play na yun, partner. So yun ang magandang gawin itong mga taga-Bulan, partner. Be aggressive on that defense. That's a risky pass. Oo. Ayan na si Gonzalez. Grabe, this Cyril Gonzalez can really bounce and alam niya, partner bring the ball down. Talaga na pag may mismatch sa kanya, talagang aatakihin niya yung basket na yan So
So good recognition of Cyril Gonzalez on attacking the basket. Sabi nga natin, partner, talagang veterano din ito when it comes sa mga larong ganito. So talagang hindi mo matatawaran din kung ano yung ibibigay ni Cyril Gonzalez dito sa ating laro. Tama, at yung maganda rin yung kanyang percentage sa free throw. Yan. That's the Perfect. 27th point of Cyril Gonzalez, partner, dito sa ating laro. Mabe-break niya kaya yung oo. 30 points na Yun nga yung in-score niya sa last outing. Oo. Sabio. Shaking Ariston. Penetrates, kicks it out to Hobilla. Still struggling. Still can't make it from the 3-point country. Ariston missing. But there goes Cyril Gonzalez once again. That's a 29 point. Isa na lang. Isa na lang. Bago. Papantayan niya na yung in-score niya against Gubat. Grabe itong scoring na binibigay nito ni Cyril Gonzalez dito sa Matnog. Wala, uminto na ako sa pagbabaldis ko dito. But again, yun nga, there's a sense of urgency for Team Bulan dito para makabalik sila dito sa ating laro. Maganda sana yung mga defense na pinapakita. But on the other end, when it comes to their offensive sets and the finishes, partner. Hindi nila na-finish actually. Kung mapansin mo, itong si Chris Obilla, partner, on that 3-point country, mayroon na siyang ilang attempts? 5 attempts at wala pa rin pumapasok. Ika-6 yun, partner. Yung tira niya na yun. So, yan ang sinasabi ko kanina na mas higher percentage yung is closer to the basket. Yes, partner. And for Team Matnog, they are 27% on the Rainbow Country while 16.7% lang itong mga taga-Bulan dito, partner. So, talagang mas na-convert nitong mga taga Matnog itong 3-point shots nila. And when it comes to 2-point shots naman, partner, lamang nga ang itong mga taga-Bulang with 40.5% on the 2-point average. But itong mga taga-Matnog ay mayroon lang 39.2. So yun ang magandang titingnan natin dito, partner, no? So talaga, tingnan natin kung may adjustments pa ba sila on the defense side dito sa mga taga-Bulan, partner. Sige, titingnan natin. Meron pa po tayong we're almost about to hit the halfway mark. So meron pa tayong 5.18. At ang bola ay mapupunta sa mga taga-Bulan. Merong changes sa lineup ng Bulan. Inilabas si Cobalias at ipinasok si Bustillo instead. So let's see kung ano yung magiging contribution nito si Bustillo dito sa last 5 minutes of the ball game. Oh, yun na. Nag-create ka agad ng error. Mali ang napasahan. At ayun, Graida for the finish. Bustillos to Sabio. Balik kay Bustillos ang bola. Naghahanap ng mapapasahan sa low post pero wala. Fires instead. Wala, nandun si Hobilla for the rebound and the putback. Yun, dun effective masyado si Hobilla. Yes, partner. Yung talagang inside the paint, partner. Oo. So right now it's Graida against Bustillos. Or Bustillo rather. So kailangan dumipensa ng maayos ang mga taga-Bulan. They need to stop. Yan. So that good defense turned created a turnover for Matnog. And meron na uling chance dito ang mga taga-Bulan para makascore at matapisan ang kalamangan. 73-58. It's a 15-point lead now. Kenneth Sabio hits a three from the right wing at the right time na kung saan kailangan nila to score. Cyril Gonzalez! Grabe yung galaw, partner! With a skip through. That's a Pinoy step. Again, guess what? 31 big points. 31 na. So, nalagpasan niya na yung kanyang unang outing na 30 points. Bautista, nasa corner, walang tira. Sabio, nahirapan with those defensive players na sina Graida and itong si Ariston. It's a turnover. It's
Matnog's basketball. Raida to the main man, Gonzales. Gonzales against Bustillos. Well, let's see kung gaano galing dumipensa itong si Bustillos against this offensive player. The scoring machine ng... oh, there you go. That's a good one from Bustillos. Almost making Ariston fouled him. Pero wala. At instead, sa other end of the court, ang na-foul ay itong si Fajardo. At mukhang nabaliko at ipinapagpag ngayon ang kanyang right feet. Balik dito partner, itong si Jamir Eligado. At napagpahingan siya na mabuti because of magandang pinapakita dyan ni Royet Diesa on Matnog side. First throw ni Graida, wala. Oo, hindi pumasok ang unang tira ni Graida. At ito partner, 2 minutes 59 seconds partner. Look at that, 12 na lang ang inahabol nitong mga taga Bulan dito sa ating laro. Oo, so siyempre, kung tayo ay taga Bulan, gugustuhin natin na makahabol itong kupunan nila. Bautista to Fajardo. Fajardo decides to shoot. Wala, nandun si Jubilia with a one-handed move. And that's a good one. So, yes, 10-point lead na lang. Balik sa 10. Oo, pwede Kailangan pa. dito ng stop. Kailangan dito ng stop ng mga taga Bulan. But good Nice pass! pass! And good feed. Coming from Cyril Gonzales to a cutting Eligado. Napaka-wise play na yon ni Cyril. Alam niya hindi pa prepared yung mga taga-Bulan. Kaya immediately accelerated to create a play. Pero ginantihan naman kaagad yun ng mga taga-Bulan. Same, almost same situation. And Castillo yung bola, pero sabi ng referee merong foul. And Bustillo was quite that's the second on Bustillo and third team foul partner on Team Bulan. So this will be a throw-in lang sa sideline. So tingnan natin kung anong magiging adjustments nitong mga player, nitong Matnog dito. Okay, ganun din merong adjustment ng Bulan. Ipinasok na yung kanilang pinakamalaki. 6'8" na si De Los Reyes will go against Eligado. Right now it's Graida against Bustillo. And ginugulo ni Sabio. Muntik na partner. At ayun na nga, tinawagan pala ng offensive foul itong si Cyril Gonzales. So that's his second personal foul. And it's 2:01. 2 minuto, 1 segundo na lang po ang nalalabis sa larong ito. 10-point lead lang ang lamang ng mga taga Matnog dito. And yung coach ng Matnog ay medyo frustrated doon ang tawag ng ating referee on that last call. Talagang di talaga nagustuhan ni coach ang call na yon ng ating referee. Pero sabi ng kanyang mga players, cool ka lang boss, cool ka lang coach. Okay, so sige. At may free throws dito si Sabio. And mix it. Importante yung free throw na yan. Yan yung sinasabi natin, capitalize on that kasi hindi tumatakbo yung clock na yan. So, and again, balik sa Siam ang hinahabol nitong mga taga-Matog at itong mga taga-Bulan rather. At may pag-asa pa sila na imababayan partner sa 8 or 7. Sa kanila yung possession. Oo. Merong foul. Na-foul si Jubilia. Going or attacking the baseline. Yes, partner. So time out yung team Matnog. They will regroup. Second personal yan ni Eligado, partner. And still hindi pa natutunawan itong coach.
because of that last sequence. Oo. Ito yung last sequence, partner, yung offensive foul nito ni Cyril Gonzalez. Ayan, nakita natin. Nakaganon yung kamay. Extended elbow. Extended yung elbow. Oo. Although he is trying to evade the defense of Sabio, pero iba yun, talagang ganun ang magiging judgment ng mga referees. So, balik tayo dito sa ating ball game. Okay, sige. Mainit ang bakbakan dito po sa loob ng Encinas Nung pagsabi mo ng mainit, partner, umulan. medyo umulan ata. Oo, para... Ayun! That's a 3-point shot made by Bustillo. That's a foul. Clear na foul ng Bustillo. Oo, pero ayan. 6 na lang po ang lamang ng mga taga-Matnog. 1 minute and 49 seconds, partner. I have a feeling na this is one of those games that will go down the wire. Oo. But again, mag-free throw dito. Itong si Cyril Gonzalez. Oo. So, malaki yung chance na maipasok ito ni Gonzalez. Let's see. Ayan. There you go. Swak na swak yung unang tira. Balik sa 7 ang kalamangan. And balik sa 8. At 1:49, Bulan hoping na makakahabol pa sila dito sa laban na ito para manalo or magkaroon ng extension. Risky pass yun, partner, on the part of Bustillo. Oo. But a turnover naman on the part of Matnog. Oo, dahil sa malakas din yung pasa for Ariston. And hindi naman nila kailangan gawin Oo, yun. At hindi nila talaga kailangan magmadali on Hindi talaga that last kailangan. sequence, partner. Hindi Medyo talaga kailangan. minadali nila yung offensive set na yun. Oo. Parang na-tempt sila dahil nasa unahan na si Ariston doon. Right now, Bustillo. Handing the ball, shooting 3. Yes! That's a good one from Bustillo. And right now, it's a 5-point lead for Matnog. And now it's Matnog who is under pressure now. At ayan, ewan ko kung naririnig ng ating mga manonood online ang tunog ng tumatamang matinding pag-ulan sa ating roofing. Oo nga. Kaya na nga, umulan na ang binagsak na ang ulan dito sa gubat dahil talagang masyadong mainit ang laban. Ariston hitting the first one. Again, ang Ako Bicol Cup ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Shout out kay Congressman Jill Bongalon. Kong Jill, magandang gabi po. And again, pasalamatan po natin uli ang mayor ng Gubat for having us here. Mayor Ronel Nono. Ayun, still partner on the part of Matnog. No need to hurry here. Oo, tama. They need to use some clock. Use some time. Eligado missing. Na-rebound ni Hamuragan. Tama, that's a wise move for Hamuragan. Under a minute to go. 81-74. Gonzalez against a big man. Oh! He hits it with a lucky bounce. What a shot by Cyril Gonzalez against the 6'8" Drex de los Reyes. Only here in Ako Bicol Cup, Sorsogon. Sabi nga, if you don't love that shot, you don't love Ako Bicol Cup. Grabe yun, partner. Lucky bounce there for Cyril Gonzalez. And Cyril Gonzalez now has, I guess, 34 points. 34 points in this game. Grabe. Grabe yun, partner. And I guess that's the dagger. And also the sign of relief mula dito kay Coach Reynolds. So, partner. So, tingnan natin ito. This is 37.8 seconds.
This could be a quick 3 or a quick 2 for Team Bulan, partner. So balik sa 10 ang kalamangan ng mga taga Matnog dito. 37.8 na lang ang natitira. Ano ba gagawin ng mga taga Bulan sa ganitong nipis na oras? Postillos fires and that was blocked. That was blocked by Graida. So I guess this is it for Matnog. They will be bringing home the second win kontra dito sa And I think dito titira si Iril Gonzalez, partner. Isa sa mga top seed actually ng District 2 itong Oo, partner. Bulan. So masasabi natin that this is an upset. Can you call this an upset? Yes, partner. This sabi ko nga, this is a dark horse, partner. On the side of Team Matnog. Sabi ko nga, dark horse itong talagang kupunan na ito, partner, dito. Alam mo, partner, nag-start tayo ng ako Bicol Cup, partner. Medyo late silang nagkaroon ng schedule na game, pero nung nakita ko sila maglaro no first game nila, ito yung last shot, they will be counted to, partner, for sure. This will count. So that's a goaltending. Yes, a goaltending. Officially na ba na tinawag? Oo. And this will be Team Matnog winning this game, partner. And there you go. Victory goes to the guys in yellow. Ang mga taga Matnog. Yes, partner. The tip of the Bicol region. Yes, Matnog. Sayang lang at wala tayong venue doon sa kanila, no? Oo, sayang. Pero good thing na nakasama natin sila dito. Oo. Sa bayan ng Gubat. It's very fun to watch. Team Matnog, talagang very systematic, may structure. Ang kanilang talagang system. So, again, also, this is the second time for Team Bulan that they will be losing, partner, of this league. So, medyo, sabi ko nga, this is an upset for them. Kasi sabi ko nga, there's a big disparity in terms of height, partner, dito sa atin. At saka sa papel, kung titingnan, talagang malakas yung standing nitong mga taga-Bulan. Pero yun din na nga, siguro marami din ang hindi umaasa that Matnog will win over this powerhouse team, Bulan. Yan, medyo, as you can see, the highlights, talagang nag-perform itong mga players, itong Matnog dito, the likes of Graida, Gonzalez, Ariston, ito si Eligado, partner, Marogan. Good addition dito sa team na ito, partner, because of the defense and the rebounding that he gives dito sa team na ito. Itong also itong si Ariston din, partner, itong si Ariston talaga grabe ang pinapakita when it comes din very consistent din. Transition and scoring. And of course itong si Hiner Graida, partner, talagang ito medyo kung makikita mo very slow mo ang tempo lang nito, pat minsan bumibilis bigla. So talagang maganda. A guy who also knows how to accelerate and how to knows when to stop and step on the brakes. So yun nga. Tingnan natin, hihintayin natin kung sino ating magiging kasurog player of the game dito, partner. Ay, wala nang duda dyan. Cyril Gonzalez na naman yan sa tingin ko. As you can see the highlights of the game. But again, partner, allow me to thank, yun nga, itong si Mayor Ronel Lim of Gubat, LGU. Maraming salamat po for having us here sa Encinas Municipal Court. And also yung kanina, yung kinainan natin, partner, i-shout out natin yung Cocina a la Crispa by Sir Christian Himer Pahe. Again, Cocina a la Crispa by Sir Christian Himer Pahe. Dito yan sa Gubat, partner. Masarap yung nila, kinalas. Maraming masasarap na kainan siguro dito sa Gubat, kaya lang hindi lang natin na-explore hindi ko nga, kasi wala tayo, tapos tayo sa oras. Pero may mga ibang menu pa nga sila. Sabi ko nga, baka naman magpadala sila dito. Hindi naman ako nagpaparinig, di ba? Pero
Pero naririnig ka. Oo, Baka sabi naririnig ka. Cocina a la Crispa by Christian Emer Pahe. So, hello po sa inyo dyan. So, masarap yung kinalas nyo dyan dito sa Gubat. Dito lang sa may sentro. Maraming salamat. And maraming salamat din sa ating almost 5K viewers, live viewers, nanood sa atin sa ating Ako Bicol Online TV, sa Rep Saldeco Facebook page, at sa Ako Bicol Party List Facebook page. Ganun din sa yung mga nanood sa atin sa live sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup YouTube channel. And meron din tayo sa TikTok. So marami po kayong pagpipilian na venue kung saan pwede kayong manood ng live sa tulong na din po ng ating technology ngayong mga panahon na ito. And again, and batiin din natin ang ating mahal na Commissioner Lloyd Rivera. Of course, syempre. Assistant Commissioner Ino Rivera, yung mga boss natin sa IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, na kung saan po ang Ako Bicol Cup ay kino-cover. Again, itong IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, sa pangunguna po ni Ma'am Russell Oreta, and of course Sir RJ Edosma. And right now we have birthday greetings, special to, no? Happy birthday kay Engineer Reginio Guita Jr. Ayan, si Reg. Once again, batiin natin. Binatin na natin ito kahapon, pero batiin ulit natin ang happy birthday si Engineer Reginio Guita Jr. So, ayan nga. Again, this will be the end of the game. So, I think kasama na ni Miss Danica, pero hintayin muna natin ang cue ng ating ni Roy dito. But again, salamat po. And batiin ko lang partner sa lahat ng sumusuporta ng Ako Bicol Cup. Magandang gabi po sa inyo. All the way from Albay, nag-Camsur, nag-Camarines Norte, tumawid ng dagat ng Catanduanes. And right now, nandito tayo sa The Land of Kasanggayahan. Yes, Sorsogon. Na talagang hinintay daw nila itong Ako Bicol Cup dito sa Sorsogon. And we're happy to be here. Oo, and the last will be Masbate, partner. Yes. So, be ready na kayo dyan. So, tatawid na naman tayo ng dagat para sa mga taga-Masbate. And we're just waiting for our cue para ibato ang bola kay Miss Danica Garcia, at makakasama niya dito kung sino ang magiging kasurog best player of the ball game. Although meron na tayong napipisil both. Yes, partner. Ito na. So sige, ibato na daw natin kay Miss Danica Garcia at ang ating kasurog best player of the ball game. Kami po ni Coach Paul Sepe ay siguro magbabalik mamaya after this for the second game. Maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul. Right beside me is our kasurog player of the game na si Cyril Gonzalez from Team Matnog, who scored 36 points, 8 rebounds, 3 steals, and 7 assists. Hi Cyril, congratulations once again. How do you channel your frustration kanina while Team Bulan is pushing na maagaw sa inyo ang kalamangan? Siguro yung composure namin nasa team, hindi kami nagmamadali kahit nagraran yung kalaban, and yung pinupush namin yung tempo namin, and in-stop namin sila sa fast break points nila. Okay, marami ang naka-witness kanina sa Cyril na malaki yung naging ambag mo sa inyong kupunan. How did you stay motivated kanina para may panalo ulit ang inyong pangalawang sabak sa Ako Bicol Cup Sorsogon? Yun nga, naging compose lang ako kahit mabot sa nagka-cramps na ako, naging compose lang ako para sa teammates ko and sa mga teammates ko na compose din sila, and dumidepensa kami ng zone namin all the way hanggang first hanggang fourth para makontain namin yung kalaban namin. Okay, meron ka bang gustong batiin o pasalamatan? Binabati ko yung family ko dyan sa Davao City, yung Mapua University, and yung sa buong taga Matnog. Maraming salamat sa suporta, and sa kay Coach Reynold, kay Tita Doc, and sa kaibigan kong si Ivan Lazarte, and kay LeBron James Hamir. Yun lamang. Sige, maraming salamat sa iyo. And once again, congratulations Team Matnog sa inyong pangalawang panalo ngayong gabi. Mga kasurog, maya-maya po makakasama din natin ang Team Barcelona
kontra sa Team Gubat. Kaya naman, manatiling nakatutok sa aming Facebook pages, sa Facebook page ni Rep Saldico, Facebook page ng Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup para sa mga susunod pang laban. Dito lamang po yan sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Once again, this is Danica Garcia, your Ako Bicol Cup courtside reporter.